YouTube channel at ngayong hapon na to ako nga ay magpapakain sa mga chikiting dahil ako ay naka Happy 500 subscribers! So guys, ang mga la-food ko ngayon ay meron ako ditong shrimp balls, horse claw, hindi ko kabayo ha, horse, H-O-R-S, horse claw, or yung parang sipit ng alimango. And then meron tayong tatlong itlog, and meron tayo ditong samyang noodles, times 2 lang ang anghang niya kasi baka magka-almoranas ako kung times 3. Meron tayo ditong Barrio Fiesta bagoong. Hi, Barrio Fiesta, baka naman charot lang. And then meron tayo ditong mga sausawan, suka with sili and toyo with sili. Bagong lahat, lagyan muna natin ng bagoong with a twist kasi nga mag-uumpisa tayo ng tanong. Bago ako magsimula, mag-shoutout muna ako. Shoutout muna sa aking mga shoutout sa aking friend na si Salve. Ang kanyang YTC account ay Salve Personal Vlog. Hello kay Chine, kay Chiharo, kay Sis Grace Gallo, subscribe nyo sila guys. Danny 98, kay Bunso mo, hello, kay Grace Eater, ID Pino, Jeniel Derby, Jezreel, Borilla Bagarinaw, Jane Lagrimas, para nyo sila guys sa kanilang YouTube, Jonathan Prasigaw or Bunso mo, kanyang channel, Lynn Rome Naknak, Mary Lo Grafani Brasa, hello, at kay Nelson Castro Bacunawa, Raymond Goriel Cabuang, Richie Star, Richard Feliciano, Sakura Natsukashi, Salve Sibilia Alimanya, Tolentino Chicoy, Zanten May Servo, Cyrus Gonzales, hello sa inyo guys, Ewin Ray, Langoти Pagutayaw, yan, shoutout sa inyo, Gracie T. Mario Adlaw, hello guys, yun, shoutout ko na kayo. And ngayon ay pupunta na tayo sa ating first question. Ang ating first question. Sige, habang lumalakod tayo. Hindi talaga ako kumain simula kagabi. Kamayan to ha. Hindi to kutsara tinidor. Kamayan. Kay Kamayan Restaurant. Char. Okay. Wala. Unang tanong, galing kay Jezreel. Ang tanong niya ay, ano ang mas mahirap hanapin? Pera o jowa, at bakit? Ano ang mas mahirap hanapin? With a twist, lagyan mo ng lipstick ang iyong noo. Grabe kaya, pahirap. With a twist, lagyan ko daw ng lipstick ang aking noo. Bayan. Ay, bagyan nga pala ako nagkamay guys. Naghugas na ako. Lagyan ko. Marami bang ilalagay ko? Lagyan ko ng lipstick ang aking noo. Ayan na guys. My God. Ano ang mahirap gawin? Ay hanapin, pera o jowa? Siguro para sa akin jowa. Kasi ang pera magtrabaho ka lang maghapon or kahit anong trabaho diyan. Yung iba nagbibigay sa'yo ng pera, nagbabayad sa'yo. Pero yung jowa, maghahanap ka pa kung saan-saan. Sa bagay din naman kasi yan hinahanap dapat. Kusang dumarating. Kusang dumarating ang jowa, ang diyan hinahanap. So, forever ka maghahanap niyan kung hindi ka kikilos. Ganun yun, Jezreel. Okay.
Pangalawang tanong, galing kay Sister Lynn, rated SPG. Sorry sa mga batang manonood. Patnubay ng magulang ay kailangan takpan nyo na lang ang inyong mga tenga. Ang kanyang tanong ay, ano ang paborito mong posisyon? With a twist. Hilurin mo ang iyong leeg gamit ang panghilod. Hilurin ko daw ang aking leeg gamit ang panghilod. Ano ang aking paboritong posisyon? Ang paborito kong posisyon. Ano ba yun? Hindi ko alam. Dog style na lang. May makarinig sa akin matatawa. Ito po ang panghilod. Ilang minutes? My God. Hilurin mo ang iyong leeg gamit ang panghilod. My God, may libag. Hindi pa ako naliligo eh. Ayan na. Ayan. Galing kay Sis Jezreel. Sarap. Alam ko to, maanghang to, grabe. Sorry sa ingay. Okay, next question. Sis Jen, gaano katagal kayo magkaayos ng asawa mo kapag nag-away kayo? With a twist, lagyan mo ng cutics ang iyong hinlalaki gamit ang iyong kaliwang kamay. Grabe siya. Putik ang anghang. Meron tayong buko juice. Grabe pala talagang anghang niya. Bakit kasi ito ang sinuggest nyo sa akin na pagkain? Masyadong manghang. Okay. Okay. Ang tanong ni Sis Jen ay, lapang ko na lang dyan. Nasa plato naman eh. Gaano katagal kayo magkaayos ng iyong asawa kapag nag-aaway kayo? Saglit lang. Siguro mga 1 oras. Bihira naman kami mag-away. Bihira talaga, as in, nabibilang lang. Saka hindi niya ako natitiis. Kaya wala pa siguro 1 oras nagkakabati na kami. With a twist. Uy, ang hirap naman nun. Lagyang. Ay, paano ba yun? Sis Jen, di ko mabuksan yung cutics ko. Okay. Rice! Ano ba nang gupit yan? Ay, dumaan. Gamit ang kaliwang kamay. Ano nga ba yun sabi niya? Gamit ang kaliwang kamay habang nagsusubo ang kanan. Ayun. So, ayun guys. Thank you, Sis Jen.
Next question. Galing kay bunso mo. Bakit hindi ka crush ng crush ko? Malamang ikaw ang crush niya. Kaloka. Malamang ikaw ang crush niya, hindi ako. Kung ako ang naging crush niya, hindi ikaw. With a twist. Uminom ng kalahating kutsarang toyo. Grabe naman. Kalahating kutsara talaga. Good luck sa aking mga bulate. Totoo ba yan, bunso? Kalahating kutsarang toyo. Ang alat nun. Pero sige, para sa kakasaya nyo. Wait lang guys. Kalahating kutsara. Ito ka muna. Kalahating kutsara. Oops, kalahating kutsara. Ayan na. Lang. I-ready ko lang yung aking juice. Buko juice. Bayan. Bayan, nasusuka na ako. Grabe sila. Okay. Next question. Galing kay Jonathan. Paano magpa-cute habang ginugupit mo ang iyong bangs? Paano magpa-cute habang ginugupit mo ang iyong bangs? No. My God, Jonathan. Ganito lang naman. Bayaan yung kamay ko. Yan mo na. Maghugas na lang ulit. Ganito magpa-cute. Maran. Okay. Thank you, Jonathan. Next question. Galing kay Jane Lagrimas. I-follow niya siya, ay i-subscribe niya siya, guys. Galing kay Jane Lagrimas. Ang tanong niya ay, ilang years na kayo ng asawa mo po? With a twist, inom ng kalahating kutsaritang suka na may sili. Guys, ganun na ba kayo talaga kami sa akin? Yung talagang gusto niyo mga ipagawa sa akin. Guys, wala naman kayong galit sa akin. Wala naman siguro, di ba? Wala? Sige. Pero bibigyan ko kayo. Lahati. Suka with sili. Wait lang, i-ready ulit natin.
kalating suka. May sili. Good luck sa tiyan ko mamaya, guys. Mga pinagpapagawa niyo sa akin. Overall, kami ay ng asawa ko ay 7 years and 4 months. 7 years, 4 months. Thank you, Jane. Lagrimas. Okay. Next question. Ito naman wala silang pa-twist. Thanks God. Yung pa-twist ko kasi ay pili lang talaga. Ito naman ay galing kay Irish Ortega. Ang tanong niya ay, tahimik pa po ba ngayon si Kuya Alex? Hindi na. Hindi na siya tahimik. Palakaibigan na siya. Dati kasi kung hindi mo siya kakausapin, hindi ka niya kakausapin. Pero ngayon, na siya, nakikipag-mingle. Mingle ba? Wala, basta rin na siya sa iba na, nakikipag-usap na siya, and madaldal na siya, nahawaan ko na kasi siya. Ito naman, next question, galing kay Joanna Pagola Lerio Rato. Ang tanong ko po kasi curious po ako, bakit po tawag sa pure gold? Bakit po tawag sa pure gold? Hindi naman po siya gold, green po siya. Sana masagot. Kung naku-curious ka, Joanna, mas curious din ako. Pure gold. Kasi, yun na yun. May gold din yung pure gold sa logo nila. May gold sila sa logo nila. Kaya, ang nakalagay doon, pure gold. Kasi yung nasa logo nila, pure yon, pure na gold. Nasagot ko na, Joanna, ha. Next question. Galing kay Gilizon Gian. Nagbe-bake ka ba, madam? Yes, mahilig po ako mag-bake. Nagbe-bake po ako minsan pag may oras ako. Pero pag wala akong oras, hindi. Marami pa ako mga binibake na sa FB page ko po. Search nyo lang po doon. Nandun po yung mga binibake ko. Naka-album. Thank you, Ma'am Gelson Gia. Next question. Madam, kumakanta ka ba? Pwede bang kanta ka sa YT mo? Ehem, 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 he, he, he. Yes, kumakanta po ako. Pag hindi po umuulan. Kasi, alam nyo na, mahirap ng kidlatan tayo. Sample naman, ano ba? I wanna call the stars. Sorry, tumalsik. Looking at you in the world of lies, you are the truth. And baby, every time you touch me, I become a hero. I will be. Yun na yun.
First question, galing kay Ma'am Julian Agasa. Grabe naman. Nagmi-means po ba ang mga Serena? Sila po ba ang dahilan ng red tide? Aray. Pwede, Ma'am Julian. Pwedeng silang dahilan kung bakit may red tide. Kasi pag nag-means sila, syempre, dun sa ilalim ng dagat, wala dun mga napkin. Eh, yung mga dugo nila kumakalat sa dagat. Humahalo sa mga isda, sa mga coral, sa mga lahat ng mga lamang dagat humahalo. Kaya siguro, magkakaroon tayo ng red tide. Yun, Ma'am Julian Agasa. Next question. Kwento mo po, paano naging kayo ni Kuya Alex? Paano siya nanligaw? Knowing na tahimik lang siya. Hehe, so curious. Naging kami kasi naging magkatrabaho kami. Tapos, budigero ko siya dati nung supervisor pa ako. And then, iniiwanan kasi nila sa amin yung cellphone nila dati pag nagkatrabaho na sila. Tapos yun, nilagay ko doon yung cellphone number ko, char. Kinuha niya yung cellphone number ko. Nagka-chat-chat, ay nagka-text-text kami. Hindi pa uso na ng chat. Nagka-text-text kami, tapos yun, kaligawan. Hanggang sa maging kami. Shortcut ko na lang. Okay. Next question. Ano ang favorite mong lutuin? Pwede bang patikim? Sure po, punta ka lang po dito sa aming lugar sa Pampanga. Ang paborito kong lutuin ay sinigang na tuna belly na maraming gulay at super asim na nilalagyan ko ng hugas bigas. Sarap yun. Next question. May lupa ka pa bang iba kasi ang dami mong tanim? Actually po ma'am, ito pong sa garden ko ngayon ay hindi po yan sa aking lupa. Yan po ay lupa ng pinagtatrabahuan ng asawa ko kasi nasa planta po kami. Imbis na nakatiwangwang, nagpaalam po kami sa manager dito, ako pala, na kung pwedeng taniman na lang. So, pumayag naman siya. So, kaya yun, nagtatanim ako. Pero kung lupa, meron po akong lupa sa Masbate. Ang nagbabantay doon ngayon ay ang kapatid ko, dalawa kong kapatid. Ano po. Next question. Single ka pa, madam? Single. Single pa po ako, single. Yes, single ka po, madam. Hindi na po. May asawa na po ako. 7 years and 4 months na po kami. So, ayan. Question galing kay Salve Personal Vlogs. I-subscribe nyo sila guys. Salve Personal Vlogs. Bakit ka pumasok sa pag-YouTube? Hahaha. Pa-shout out. Shout out kay Salve Personal Vlog. Pumasok ako sa pag-YouTube para sa katuwaan ng sarili ko. Itsusera kasi ako.
Katuwaan ko lang, pangpatanggal stress, libangan, kasi wala naman akong magawa sa buhay ko. At yun, para makahanap pa ng mas maraming friends na kagaya nyo. Legit. Thank you, Salve, personal vlog. So, ayun. Mamaya naman, guys. At dahil yung iba hindi kumakain, dahil sobrang grabe naman. Kailangan ba talaga pag nagmukbang ubusin yung pagkain? Paano kung hindi na carry ng tiyan? So, dun po nagtatapos ang ating question. Habang ako ay hindi pa tapos sa aking pagkain. Bigat na yung tiyan ko. Hindi ko na kaya. Kukulaps ng bituka ko. Ano ba kasi ang nakaisip ng idea na to? Sorry po dun sa mga ibang nag-ask ng question sa akin. Hindi ko na po kasi makita ang mga message nyo dati. Dahil second account ko po ito, gamit ko. So, sa susunod na lang po ang sa iba. Dahil wala na. Siyempre, hindi ko ito maubos, guys. Hindi ko naman ito itatapon. Ito ay mapupunta sa aking pusa at sa aking mga doggy. Or, hindi naman kasi madumi yan. Bibigay ko sa mga bata. Kung may gusto sa kanila. Busin ko lang yung rice ko kasi bawal aksaya ng kanin. Magtatampo ang grasya. Magagalit si Papa Lord. Ito kailangan ubos natin yung ating kain. At di ko na carry. Punong-puno na yung tiyan ko. Good luck sa bituka ko mamaya ay sa pantog ko. Wala pala itong bawas na isa. Ay, joke. Dalawa lang. Ay, saan ba ito?
Ayun guys, thanks for watching. Kung bago pa lang sa channel ko, please do like and subscribe at pakipindutin mo na rin ang ating notification bell para updated ka sa lahat ng mga vlogs ko. Thank you so much. Thanks for watching. Sana nag-enjoy kayo guys. Thank you.